Alright, so isang magandang umaga po sa ating lahat dito po sa Malabon Fish Market para sa mga update po, no? So update natin yung kanilang mga latagan dito ng mga isda na ating maiikutan at malalaman ang mga presyuhan. So ito pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Alright, so titignan natin yung mga presyon po at ng mga latag dito sa Malabon Fish Market, no? Dito muna tayo sa tulay. So ganito lang po yung mga latagan dito ng alimasag. Bossingan sa bossing. Yan yung mga presyo po ng galunggong, no? Wala si tatay mo? Magkano nga yung presyo ng tilapia? 100 pesos? So yun po yung presyo na 100 pesos sa mga per kilo po ng tilapia Batangas dito, no, nalatag ni Kuya Romy. So wala si Kuya Romy, ang nandito po ay yung anak si Joy. So napakaluwag po, no, ng mga kalsadahan ngayon dito at passable po ang mga sasakyan. Joy, salamat Joy. Shout out, good morning. Thank you. Pasok na. Alright. Dito tayo sa mga latag ng bangus kada piraso. So ito po yung mga tumpukan din, no, ng galunggong, 100 pesos. Meron po tayong mga bangus dito, 120, 130 yung mga kada piraso. At 50 pesos tumpukan. At may latag din dito si Boss Warley, no, yung mga isdang binluan. 160 sa mga per kilo dito ng labayita. At meron din siyang latag dito ng talakitok. Tumpukan po ng mga isdang tanigi. Laki ng binluan natin. Yung mga parakuda doon ay nabili na. At may mga talakitok. Wina-wash out yung talakitok, no, pati barakuda. Ayan, no. Order sa kanya, ang dami, no. So halos lahat yun ay gagawin ni Boss Warley. So hindi natin siya maistorbo dahil nga meron siyang customer na namamakyaw ng kanyang mga isda. At tayo sa ating kumare sa bentahan ng kanyang mga yellowfin tuna, tilapia Batangas, bangus. Mas magkano mga dalagang bukid? 120 isang kilo. Tilapia po, 100. Yellowfin, 150. Bangus, 140. So yun po yung update natin dito, no? Yan ang mga presyuhan. Mars, salamat ha. Thank you. Dito presyo ng mga kada kilo ng mga bangus malalaki na 150. Shoutout siyempre. Magkano binibenta yan sa banyera?
Pakiyo ko lang ang 2,000 yun. 2,000? Pagkibentahan ko eh. Ano? Ayaw mo 2,000? Ha? Galunggong, 2,000 isang banyera. Pagkibentahan ko niya kanina. Ayan, yung piso uling-uli. Ito, laki na yung paano na ng mga kapital na, no? 70. 70 sa 30, 2-1. Ito nangyari sa buhay natin. Kayang-kaya mo yan, pre. Ang lugi ko, isang malmal. Shoutout sa lahat ng ano ni, ano ba mo, pre? Boss Lando. Boss Lando. Shout out ha, good morning. Mga nakakakilala sa akin dyan, mga kaibigan yan. At yung bayaw niyan. Yaya. Nakikita ka nun eh. Nung bayo ko. Nakikita ka. Nanonood yun eh. Matuli naman to sa piso. Kaya lang, ayoko lang talaga magpatulog. Kasi 150 ang kilo dito ng yellowfin tuna. At tumpukan ay 50 pesos. 100 pesos tumpok na mga pusit dito, no, na latag dito sa pwestuhan ni paring Barao, no. So yun po yung mga ina-update natin sa mga presyon dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So si Boss Warren naubos na yung mga latagan niya ron. At napakiyaw yung mga isang barakuda at talakitok. 150 isang piraso ng bango. 150 oh, pwede mo yung para sa kapitbahay mo sa laki. Ayan po, no, 50 pesos tumpok, kalaso. May mga bisugo rin po tayo rito. At torsilyo, 50 pesos na mga tumpukan, no. Fresh torsilyo, no. Napakamura ng benta po nila dito ng mga latag ng kanilang isda dito sa Malabon Fish Market. Alright, so tawid naman tayo dito sa kabila sa mga latag naman dito. So ito yung mga latag dito, no, 50 pesos, 100 pesos, mga galunggong at isdang matambaka. Tulingan, mga bangus ni paring Benot at galunggong, tilapia Batangas na mga latag niya rito. So ito yung latag ni paring Ben dito sa Malabon Fish Market. Paring Ben, magkano yung mga tulingan mo? Magkano? Ayan po yung mga presyon dito, no? 160. Tapos mga bangus na paninda niya. Ano to, kada peraso, pre? Magkano na isa? 120, 130. Pre, thank you ha. Salamat. At mga isdang burara na 160 ang mga per kilo. Na tinatawag din po nilang maya-maya din, no? 130 per kilo. Balsa galunggong. So ito yung mga inaabutan natin mga isdang bato, no? Dito naman kay at 140 ang mga per kilo ng tulingan. Dito naman sa latag ni paring Rodi sa Malabon Fish Market, no? At mga latag naman ni Kuya Warren, mga isda niya ay isdang binluan, snapper, dalagang bukid, lapu-lapu at sagisi na kanyang latagan ng isdang bato. Kuya Warren, magkano presyo mo ng ano ngayon, binluan? 200 sa snapper. 200 ba nga presyohan nito? Ayan po, no, mga 200 pesos na mga per kilo. Kasama na rin po snapper at mga dalagang bukid. Kuya Warren, salamat ha. Thank you. So, yan po yung mga price update natin sa mga isdang bato ng Malabon Fish Market. At napakaluwag po, no, ng lugar ng 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. At ito naman yung mga latagan ni Boss Aris. Mga isdang lapu-lapu, talakitok, labayita. Ayan ang mga latag ni Ate Brenda sa Malabon.
So, simulan natin yung mga presyo ng bubuli. So, shout out po. Good morning, Ate Brenda. Ayan, shout out po sa mga kababayan po sa probinsya ni Ate Brenda, no? Shout out. At magandang umaga po. Ate Brenda, magkano po yung mga isda po ninyong labahita? 180. Sa lapo-lapo po? Lapu-lapu, 160. 200. So, maganda nyo pong ano, 200. Sa gisi po. Magkano sa gisi, Boss Aris? 180. Binduan. Ayan po yung mga presyohan dito no, ng kanyang mga isda na magagandang isdang bato. So mura pa rin po yung mga isdang bato natin, no? So iba yung nakita ko dong motor, yung Honda Click na itim. Ay, nakita nga kita dun eh. Puti. Eh bakit parang inaayos mo dun yung itim? Puti at saka itim. Ano? Puti at saka itim. Di ko nga pinasok yung motor ko dun eh. Doon ko na lang ginilit kila ano, Parang, ano ka siya naman, 160 no? 160 o ano ba yung version 3, version 4? 4. 4. Ay, yung bagong labas ngayon. Ay, 150 lang na. Kape. Alright. So ayan po ng mga kababayan po natin namimili ng mga isdang bato dito sa Malabon Fish Market. Si Brenda, salamat po. Boss Aris, thank you. Good morning po, Nanay Noemi. Shout out po. At mga paninda ni Nanay Noemi. Bonito Tonto. Malaman po yan Tonto. Tapos 140 kilo sa mga yellowfin tuna. Mga bangos may boneless din po. 180 yung mga boneless na bangus po ni Nanay Noemi dito sa Malabon Fish Market. Alright, so tawid tayo dito sa mga isdang tumpok naman na ating may update. No? So shoutout sa iyo, Jonald Tamayo, na may dala kanina ng isang banyerang galunggong. So ito po yung mga latagan dito, mga pusit. Meron din po tayong mga bisuga 100 pesos. At meron din po tayong mga tumpukan, no? Tulingan 100 pesos. Tuloy pa rin yung ating update. So yan po, no, purot galunggongs na matambaka. Yan po ay 50 pesos na mga tumpukan. 140 po sa per kilo ng isdang matambaka. Sa tulingan, magkano, boss? 180 ang mga tulingan po natin dito, no? Ayan ang mga presyon at mga dulong na masarap na itorta. 50 pesos tumpok. At mga bisugo na 50 pesos lang po ang halaga, no? 50 pesos tumpukan. Boss, thank you ha. Salamat. At mga isdang alakaak, 50 pesos naman po yung tumpukan na yan, no? Makakapagsabaw ka na. 140, 150 kada piraso naman ng bangus. So sa mga nagtatanong sa mga gustong makabili ng mga galunggong, so kukunin natin yung update, no, kay Jonald Tamayo at siya ay makukuhanan ng mga banye-banyera na galunggong, no, kung magkano yung mga presyohan. Kung kayo ay hango, kukunin natin yung kanyang number para makipag-contact po kayo sa kanya at makipag-negosyasyon po sa mga binibenta niya pong galunggong. Yung galunggong po 2,000 hanggang sa binaba po ng 1,600 yung mga presyo ng kanyang galunggong kada banyera, no? So mura ang mga per kilo. Yan naman po ay 100 pesos tumpukan. At ito yung mga nadadatnan natin mga latag nila, no, ng mga galunggong. Ayan, 100 pesos. 100 pesos na mga isda matambaka galunggong. Alright. So yun po yung ating update, no.
So yan po yung mga gulay na mga lataga naman po dito na inyong mabibili, mga pangsaktuhan sahog sa inyong mga lutuing ulam. At dito mga latagan naman ni kabugris, no? So gulyasan natin dito ay napakamura, 120 yung mga per kilo. Shout out pre. Isasama kita ngayon sa paggigitara. Tayong dalawa naman magko-concert. Mukhang request ni ni Taba. Sabi, aantayin ko naman yung kay Kabugris. Aantayin natin yan. Sabi ko, sige, darating tayo dyan. Ano request mong kanta? Sana'y malaman mo yung Rick Secreto. Rick. Hindi ba si Rick Secreto yung kumanta? OJ Mariano. Sige, hanapin natin yan. So ito po yung mga presyo ng mga latagan dito ni Kabugris na mga bangus na kada peraso ang bentahan. So yung mga gulyasan ay 120 mga per kilo. At may 200 pesos, no, malalaking mga bangus na po yan na inyong mabibili kada isang peraso. 180 at 160, 170 yung mga kada piraso po ng bangus ni Kabugris dito sa Malabon Fish Market. Ayan, makita kami, 200 lang yan, malalaki. At 150 sa mga magaganda nating yellow paint tuna. Pre, salamat. Thank you. Parang Jonor, thank you. Alright, so yun po yung ating in-update sa kanilang mga latagan dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Talaga nga naman ay yung mga bangus na kada piraso pero malalaki ang mga bangus na latag ni Kabugris dito. At yung mga presyo ng mga galunggong ay pangmasang presyo pa rin po sa halagang 50 pesos na inyong mabibili. At ibang mga latag dito ng mga isdang bato ay napakamura at bagsak presyo hanggang ngayon. So ito pong muli si Boss Lando Explorer na lagi po mag-update sa mga kalakalan at kalakaran ng mga bentahan po dito sa bayan po ng Malabon. So enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.